This is the Starlink version 4 Gen 3 kit. Nabili natin ito 28,800 sa Silver Valley Moa. Okay, so let's open it. Laki. Okay. Laki. Feels good. Feels very sturdy. I think it has stand. Actually, yung kailangan ko dito is stand para silalagay natin sa roof. Okay. So, ayan. Okay, so instructions. Ilagay dito. Download the app. And then, connect mo yung cables. Ito yung mga cables. Standard RJ45 cables. Connect to the dish. And then, connect to the router. This is the Gen 3 router. Okay. And then, connect to power. Good. Then, sabi dito, orient it according to how the app will tell you. And then, ready na siya. So, tingnan natin. Okay. This is the Gen 3 router. Ganda niya, oh. So, yun lalagay yung RJ45. Ito. Then, the router. Tapos, yung ating, how many feet ba to? 50 feet or 75? Lagay nila sa comment, di ba na po ilan po. Power supply. Actually, since much portable than my current Gen 2, pala ko to pang kotse talaga. Para kung may pupuntahan tayong location na walang internet, ito ang ating gamitin. For power. Test na natin. I-power up natin siya. Siyempre, maglagay tayo ng table para hindi tayo na possible obstructions. So, for our test, nalagay muna natin siya sa ganyang orientation. Bakit? Kasi yung ating dish doon, yung ating starting center dish is similar orientation niya. Pero, ano pa rin naman natin. I-test pa rin naman natin sa app kung paano yung right orientation niya. Ito yung ating Gen 3 router nakakabit sa power supply, and then ito turn on na natin, see if there's a light. Ayun, may light dito, merong ayun, oh, may amber light. Let's sa app na tayo, tingnan natin ang app. Okay, so let's scan, set up Starlink. So, dito tayo sa standard. And then, na-check na naman natin ang instructions. We have a clear view. So, sabi dito, install mount. Hindi na, kickstand na lang muna tayo. Okay, so connected naman ang all cables. Nag-illuminate naman yung ano, the Starlink is plugged in. Connector Starlink Wi-Fi network. Toto, click Starlink. Starlink tayo. Okay, so connected tayo. Paired successfully. Sabi, your device is connected. Next, let's get your Starlink connected to the internet and optimize. Okay, continue. Ayun, so sabi dito, activate your Starlink. Online. Bababa pa speed nito kasi kaka online pa lang natin. Okay, so pataas ang pataas itong ping success na yan to Starlink and to router. Very nice. Obstructions, calibrating. Okay, so matagal pa yan, mamaya natin check it. Okay, so statistics, wow, tumataas na. Very good, very good. I think it's downloading something. Tingnan natin. It's downloading settings. Okay, Starlink. Snow melt off. So, wala namang snow dito. Okay. Sleep schedule. No sleep schedule. Okay. Let's see nga itong speed test. Speed test. Wow! Wow! Very good. Ano pa lang yan, hindi pa stable ng connection yan, but we're getting good connection already. Okay, very good, we're getting good connection. So wow, very good. This will still improve as we ano. Galing. Okay, so ito kinuha natin to pang kotse para pag nasa malayo tayong lugar, we have internet. Pag tayo nagka-camping, di ba? So wala nang tayo nung ano, nung umiikot. Mas maganda ito. So I'll get a car mount for this, para flat mount to sa taas ng kotse. Very good. This is very good. Wow. Very good. Now, ang pwede natin gawin is, although it's still not yet supposedly comparable, we can connect to our first Starlink, yung nakalagay sa bubong natin. And then let's see a speed test. Diba? Ito, connect natin dito kay MGB Prime. Yan, nasa taas ng bubong yan. Okay, MGB Prime is connected sa taas. Pero I think we have to connect to MGB Prime also. Dito tayo. Okay, so ito, yan yun eh. Yan yung MGB Prime. So, this is MGB Prime. Let's see the, ito naman, makikita niyo kasi nasa bubong to, talagang walang obstructions yan. Okay, and this has been running for so long. Speed test natin siya, advanced speed test. Let's start. And this is our Starlink na nakakabit sa bubong. Ayun o, ayun o. Okay, now ang Starlink na nakalagay sa bubong is residential plan. So priority plan yan as compared to yung sa itong sa isa kay Genesis. Genesis is ano? Genesis is roaming. Kaya ayan, wow. So ayan, maabot siya na almost 240, pero ayan, yun ang ating ano, for dun sa isa. Okay, so cancel na natin yan kasi device to router naman yan. Pero if you would notice, mas mabilis yung isa, yung device to router. Yung isa, umabot ng 500 Mbps, diba? Kasi this is only Wi-Fi 5. The other one is Wi-Fi 6. Ayan o, so mga 300, 200 lang siya. Ayan, so let's compare again. Doon sa isa, 1.6 is done. So ayan, no? So yan siya, speed test ni Gen 2. Connect tayo sa isa ulit, which is Gen 3, V4 dish, tapos Gen 3 natin ito. Pili tayo ng Starlink. Ayan, kay Genesis tayo, kay Genesis. Tignan natin ang statistics again bago tayo magano. O, tumataas na. O, okay, 82 and 90 kasi bago pa lang naman talaga. So but you know, let's do the speed test, advanced speed test. Ayan. Remember, this is the roaming Starlink, ha? Okay, hindi ito yung residential na priority. So this is what we're getting now. Mapaba tayo. Okay lang yan. Depende naman yan sa condition talaga. So ang isipan natin gawin is let's do a speed test yung sa Ookla. Tingnan natin, uy, bumaba siya. O, ayan, tingnan nyo, ang bilis ng device to router, oh. 500 Mbps. Okay, nice, nice, wow, okay, nice. Okay. Yeah, okay, good. So let's do an Ookla test dito kay Genesis. Ano ba nakikita natin dito? Yan natin. Wow! Okay, this is good. Pwede na to. Okay, biro mo, nasa bundok ka, ganyan ang speed mo. Diba? Good. Once I've upload yung bagal. Okay lang yan. Siguro naman there will be times na gaganda yan. So siguro kung ganyan kabagal yan, huwag ka na lang kung mag-video call. Diba?